Hey students, in this video, I am going to teach you on how to solve systems of linear equation using Gaussian elimination. So we have here three equations. X plus y plus z equals 7, x plus 3y minus 5z equals 9, 2x minus y plus z is equal to 1. So last time, in-upload ko sa inyong LMS yung ating lecture. So, I hope ay nabasa nyo na yung steps kung paano mag-solve by Gaussian elimination. And ituturo ko sa inyo in this video kung paano ba natin isulat muna ito into augmented matrix, then solve natin by Gaussian elimination. Okay, so ang first step is kailangan ma-convert natin itong equations into an augmented matrix. So, paano po ba yon? Isusulat lang natin yung coefficients nitong ating variables. Okay, so isulat ko yung coefficient sa form ng isang matrix. So, meron tayong bracket dyan. Then, yung coefficient ni x1, y is 1, 1, then 1, 3, negative 5, 2, negative 1, and 1. So, yan na yung coefficients nung x, y, and z dun sa tatlong equations. Then, magsusulat ako dito ng isang vertical line. Yan. Tapos, ang isusulat ko dito, sa right side ng ating matrix, sa right side ng vertical line is yung constants. Yung constants natin. 7, 9, and 1. Then, close natin gamit ang isa pang bracket. Okay? The next step ay, by Gaussian elimination, kailangan natin siyang ma-reduce yung ating mga rows, kailangan nating maggawa itong triangular form. So, pag sinabi nating triangular form, ito, upper triangular form, ito gagawin nating 0, 0, and 0. So, magagawa lang natin yun kung magpa-perform tayo ng row operation. So, kailangan ito maging 0, ito 0, at ito ay 0. Okay, so simulan natin. Dito muna tayo sa corner. Laging doon ako nagsisimula sa corner. So, ang ating gagamitin na formula para maging 0 itong part na ito is R3 minus 2R1. Ayan na lang. R3 minus 2R1. So, 2 minus 2 times 1 is 0. Isusulat ko dito yung bagong matrix. So, after performing this operation, R3 minus 2R1, ito na yung ating bagong matrix. Yung bago nating row 3 is 0, negative 3, negative 1, negative 13. Next, ang susunod kong gagawing 0 is ito, yung nasa taas ng 0, which is 1. So, para maging 0 to, ang pinakamadali is ito, minus ito. Tama? R2 minus R1. So, sulat ko dito yung ating formula. R2 minus R1. Then, again, ay isusulat ko yung ating bagong matrix na ma-form. So, copy ko lang si row 1 at saka si row 3 kasi hindi naman natin siya makikibo. Okay? And then, ito rin yung ginagawa natin nung nagsusolve tayo ng determinant by row reduction. Ito din yon. Then, perform ko tong operation na to dito. So, after natin to i-apply, ito na yung bago nating row 2. 0, 2, negative 6, and 2. Next, ito naman yung gagawin kong 0. So, para hindi na to magka-value, ang aking gagawa ng operation is itong row 3 and saka yung row 2. At ang ating tamang formula para doon is R3 plus 3 halves ng R2. So, yan yung i-apply kong formula kay row 3 para ma-obtain natin yung bagong row 3. So, after applying itong ating formula, R3 plus 3 halves R2, ito na yung bago nating row 3. 0, 0, negative 10, negative 10. Now, siya ay in the form na upper triangular na, yung ating matrix. Next, paano po ba natin isosolve ang value ni X, ni Y, at ni Z? So, para ma-solve natin yun, kailangan yung coefficient natin dito, sa main diagonal ng matrix ay 1. So, dapat ito ay 1, ito ay 1, at ito ay 1. At itong ating nasa row 1 ay 1 na. Ibig sabihin, yung coefficient ni x dito ay 1 na. Paano naman ito? Pangalawa, 2 pa siya. So, paano ba natin gagawing 1 ang 2? So, ang operation na susunod natin ay hindi na addition, hindi na subtraction. Kasi kapag yun ang ginawa natin, magkaka-value ito or itong tatlong 0 na ito. So, gagawin natin, magmumultiply tayo dito ng isang value kung saan na dapat ang magiging product niya ay equivalent sa 1. And ano yung value na i-multiply natin sa 2 para ang product ay 1? 1/2. Tama po. So, 1/2 times dito natin siya ipe-perform sa row 2.
R2 sa buong row. So, 1/2 R2. Okay. So, magmumultiply tayo ng 1/2 dito sa row 2. Sa row 2 lang natin i-multiply. So, kopya ko lang yung row 1 and row 3. And then, perform natin yung operation dito sa row 2. So, 1/2 times 0 is 0. 2 times 1/2 is 1. Negative 6 times 1/2 is negative 3. 2 times 1/2 is 1. So, okay na. 1 na to. Next, na gagawin nating 1 is itong negative 10. Ang imumultiply naman natin sa negative 10 para maka-obtain tayo ng product na 1 is yung kanyang reciprocal, which is negative 1 over 10. Ito naman, ipaperform natin sa row 3. So, ang ating magiging matrix is 1, 1, 1, 0, 1, negative 3, 0, 0, positive 1. Negative 1 over 10 times negative 10 is positive 1. Times 7, 1. Negative 10 times negative 1 over 10 is positive 1. Okay, so ano po bang ibig sabihin ng matrix na yan? Ang ibig sabihin yan, para ma-solve natin sa XYZ, dito natin sisimulan. Itong 1 na ito yung coefficient ng pangatlong variable. At dito sa ating equations, X, Y, Z. Ang pangatlo yung Z. So, kailangan yung ating first, second, tsaka yung third equation pare-parehas ng pagkakasunod-sunod yung variable. Kung X yung nauna, dun sa tatlong equations, kailangan X lahat yung nasa unahan. Yung pangalawa, Y lahat. Yung pangatlo, Z lahat. So, first coefficient natin, ito yung X. Coefficient ni X. Then, yung sa Y, ito, coefficient ito ni Y. At itong Z, coefficient ito ni Z. Kaya natin siya ginawang 1 yung main diagonal. Kasi ang ibig sabihin yan, X plus Y plus Z ay equal sa 7. Then Y minus 3Z ay equal sa 1. At Z is equal to 1. Nagets po kung bakit? Dito po tayo magsisimula. So, Z, coefficient ni Z is 1. Then, ang constant ay 1. Ito na yon. May sagot na tayo for Z. Then, yung sunod, yung second column ay para sa Y. Ito yon. X, Y, Z. So, Y minus 3Z is equal to 1. Y minus 3Z is equal to 1. Then, X plus Y plus Z is equal to 7. Ito yon. Dahil mayroon na tayong value ni Z, pwede nating masolve si Y. And substituting dito, so, kuha lang ako ng panibagong papel. Yan. So, i-substitute natin, ito na si Z is equivalent to 1. Now, isa-substitute natin yung Z dito sa pangalawang equation. So, ito magiging Y minus 3. Ang value ng Z is 1 is equal to 1. Solving for Y, transpose natin ito. Negative 3 times 1 is negative 3. Pag tinranspose natin sa kabila, 1 plus 3 or equal sa 4. So, Y is equal to 4. Then, solving for X, dito naman tayo magsasubstitute. So, X, si Y ay equivalent sa 4, si Z ay equivalent sa 1, equal sa 7. Transposing 4 and 1, 7 minus 4 minus 1 is equal to 2. Therefore, ang value ni X is 2. So, ibig sabihin, given yung tatlong systems ng equation, yung tatlong linear equations, ang value ni X is 2, ang value ni Y is 4, and value ni Z is 1. And pwede natin yung i-check using our calculator. Kasi yung calculator natin, kaya naman niyang mag-solve ng 3 equations, 3 unknowns. So, i-check natin, mode, equation, 5, 2. So, itatype lang natin yung ating coefficients. Ang coefficients ay 1, 1, 1, 7. Then, sa pangalawang equation, 1, 3, negative 5, 9. Then, 2, negative 1, 1, 1. Press equals. So, X is 2, Y is 4, and Z is 1. Ibig sabihin, tama yung ating sagot. So, that's all. Thank you.